Hello, Apo. Sindertoy, Apo. Idol Bernadette Toledo. Madinete. Idol. Bet na talaga nagbalik ang girl lang. Idol Grand Batuyong. Namakit kita screen siya ang siya ni Bernadette Toledo. Medyo napimpintasak. Apa yung Idol Bernadette talaga di yung bambu. Dati dyan nasukat. Ngayon bet na sa nagbalik ang girl lang. Okay. Maulawa. So, good vibes tayo lang sa mga idol. Ito tanga Biyernes. Sapay lang kumata, awan iti paka-stressan nyo mga idol. Kaya gastapay, ang napintas ko ma, iti aldo tayo, iti agmalem. Aging gana ito no next week, mga idol kan iti agnanayon. Okay, so, Idol Glenn, ilogiklatan ayang iburay. Deto'y pagsaritaan tayo natang kanito. Kaputa, dua po aya, iti ma-involve itata nga issue iti kalsada. So erugitay apo iti national. Malagip yung kandidato sinitada uno pinarada may isang ambulansya nga nagnakano iti bus lane mga idol. Kaya tanong sa dinno, kita ditoy nga apo imbes ko nga mapanda iti mismo nga ospitalen taagag-agaw buhayan matmatayan dati cancer na pasyente or cancer patient agad dito yung nagipag-argue na pa yun actually ko kano DJ napanda nagpa-check up lang banda nagpa-check up ngem data siyempre no deta yung ambulansya damit nagyan na nga talaga kat ambulansya ka deta iso nga di ba iso nga ati pagsalitan tayo ko deto'y lintag iti kalsada mga idol or batas sa kalsada they are the priorities nga magna kadita kalsada especially iti ambulansya fire truck, police car, kakasjay. Iso tigi ko tayo digijay rescuer. Yes, sa mga idol. Kaya na ti pag kuan na detoy, ti pag parang pagturungan na detoy. Apay nga sa daim iti may isang ambulansya yung ada kami ta Metro Manila di ba ada dagitay kami Pera de los Buenos Met dagitay ambulansya nga awan iti kargana nga agbingbingker agwang-wang-wang ngamin ngem nung makita batal Japa Blakat Day nga ada tao na di giant hamas sa daanan adamit nagyan na adamit pasyente nga napanday pa check up actually kaday jemut lang aldaw ng natay ngam kaday siguro stress day di bakit yes na stress pa kanon ni nanang na di timalum sa kano day after kaday nga in incident side yes ngem ti lang balang iti daytoy makita mo lang di ayang emergency aya mga idol akita saan yukuma nga papawilan digitoy tataw. Actually sa sarakak datay a regulation of using a blinker at nabasak dato idi ko Idol Glenn nga no gayam awan iti awan iti parang pasyente it's okay nga naka-blinker na lang pero handa wang-wang-wang agro-roll na dalata and then at datay parang level sa DJ Idol Glenn datay panagusarda apo iti blinker sarakak lang napay DJ Idol Glenn tay bagamampe lang wan di DJ dapat anya ti ubraan tayo no kas pagarigan ada digiti makita tayo nga rescuer nga luglugan, digito yung police car, fire truck, ambulansya. Okay, so anong dapat gawin ng mga motorista, especially us, no, makakita tayo, tumabi agad sa kanan at bigyang daan. When amutay amin DJ, no, ada DJ kuan sa tapos na ilit ngamin tayo dalan na mabalin tayong agpaigid tapno ikan tayo tiway ida. Kasi ti ubrana deta. Haan nyo nga dete no makita yung agdardaras kong mga agsilsilaw kada kuan. Mapanyo pa sa atin haan yung sit-sitaenan naglalo na dito kung makita kong mga damot na yan na or tumulong pa kuma dagito enforcers nga mangi sweep out dagito ay dito ni Idol Glenn sige pelang okay so may isa pa huminto kung kinakailangan agsardeng kayo tapno saan kayo nga magigidgidan at nang hindi magkikita no dadto mano DJ ambulansya ket na martaray apo isumit ti pinanggundaway da nga sumurot ang likod na
Gusto. Oh, di ba? Kasi nagpaspason sa DJ lugan, DJ motor mo, wala DJ lugan mo kit nataray ka, kaya natin sumabay ka DJ ambulansya kit sumabay mo. Hanga kasi apo. Maski family ka, hangka mabalin nga di sumurot ka kasjay. Makadanon kan tulata dita ospital nga natalged. Delikado kasjay. Huwag hahabol o sasabay sa likod ng ambulansya. Yun, and of course, huwag harangan ang intersections. Gusto ko makasya. Especially, tapos ngamin harangan ang intersections. Of course, di mo, no, kasi enforcer ka, di mo kukuha ni siya. Kan, uri man pa, dati running light, running light. Running light, ay, kung ano pa dati. Jay Paway. Ay, tata, sirip tarang tayo. Stop light. Running light. Stop light. Sa bali kami ti stop light. Sa bali kami ti stop light. At stop, skoran natin. Red. Red light. Aglalong light. Ay, ginagano niya. Traffic light. Talaga mo niya. Oo. Nga dyan mga idol, uri man pa di traffic lights. Talaga nga emergency. Dapat kat awan ti makaipawil ka ditan. Agsardang kad di kito mismong aluganen. Especially no, di kito bumbero talagang istapam na gigi ka kasjay. What's next, Idol Glenn? Actually kasi nga talaga, no, DJ, kung maagwang-wang na sa dakit intersection sa naka-green ka nga talaga, di mo makita ti left mo, kundi mo makita ti right mo. No, adda green na agwang-wang ij intersection, agsardeng ka, hang ka nga ti diretso, baka di mo nagpaigid ka. Baka dong paro na ka diretso ba dong intersection? Agsardeng ka lata ti intersection nga road. No, agpaigid ka, no, DJ, adda ka ti likod na. Kung adda ka ti intersection agwang-wangwangan sa naka-green kayo aga-stop ka DJ. Tabakaki din no to aga-green, naka-green ka nga talaga diretso mo DJ. Nakapatartaraiso na nga dong paro na ka. On the go lang talaga DJ mga idol. Lagi jay akas jay klaseng lugan. Naka-green dalat ta amin di jay duray naka-red. Duray red flag da, naka-green lat. Di ba? Kasi nga ron mga idol, emergency Di ba? Dati salbaran da nga biyag nga datay again, pera de los veros mat ngamin, dagiti man ang gundaway mat nga ambulance driver. Ngem, ito madamdama, ibasak to ti ambulance code. No kasanukad nga talaga, iti panang tigiting tayo kanagitoy nga agdra-drive iti ambulance, ken no deta ambulance ket dapat bang agwangwang weno saan? Okay, so kasi anda ko mabay masapol nga kwa tayo ma-interview ta ka na ito yung ambulance day ambulance driver siya. So ba ngam matama mo nga kwa hangam ambulance driver ay ambulance vendor. Mga so balit ambulance kan ambulant ambulance dati ambulance siya ambulant vendor dati aglaklak kong agdoron-doron dati kurong-kurong na TGT ambulant vendor. Diba? Hindi ko gawin ti ambulant vendor aglalago ti ambulansya. Ang pangunay din ano mangwang na. Okay, mga idol. Idol, tuloy na ito. Ito ay iti pagsasaritaan. May ganyan to. Iti ambulance code. Iti Pilipinas. Kalpasan na ito ay apamarigip. Oras, 5:27.